Isa kritikal, 4 pa sugatan po sa pagsabog sa iligal na paggawa ng paputok sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isa ang nasa kritikal na kondisyon habang 4 pang ibang sugatan matapos ang pagsabog sa umano'y iligal na pagawaan ng paputok sa Barangay Tebeng, Dagupan City nitong Linggo, ika-16 ng Nobyembre. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP Dagupan, naganap ang insidente bandang alas 3:40 ng hapon na nagdulot ng malakas na pagyanig maging sa mga kalapit na barangay na agad namang narespondihan ng mga otoridad. Around 3:49 hapon, napatanggap tayo ng tawag sa ating opisina na meron na daw pagsabog doon sa Barangay Tebeng. Masasabi natin na napakalakas talaga nung nangyaring pagsabog kasi kahit yung mga bahay ng mga structure na medyo malayo doon sa mismong site ay nagtamo pa din ng pinsala. Pag-alaman natin na yung cause ng pagsabog doon ay dahil sa illegal pala na paggawaan ng paputok. Batay sa ulat, 4 sa mga nasugatan ang nakalabas na ng ospital habang isa ang patuloy na inoobserbahan dahil sa kritikal na kondisyon. Sa isinagawang investigasyon, sinabi ng BFP na walang naipakitang permit o clearance ang paggawaan ng paputok. Lumabas din na hindi ito sumusunod sa itinatakdang safety protocols ng ahensya. Kasamang Philippine National Police, tinitignan na ang mga posibleng paglabag ng mga nasa likod ng operasyon upang masampahan sila ng kaukulang kaso. Nagbabala rin ng BFP hinggil sa panganib na dulot ng mga iligal na paggawa ng paputok, lalo na't gumagamit ang mga ito ng black powder, isang chemical na madaling masunog at may masamang epekto sa kalusugan. Binigyang din na ahensya na kinakailangan ng kumpletong permit, clearance at pagsunod sa standards para sa sinumang nagnanais gumawa o mag-manufacture ng paputok. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.